Iwain natin yung gabi para sa dinuguan, yung pampalapot. Ito yung ulo. Yun. Yun. Ito yung nahiwa natin, gabi. Yun yung pang tawag sa Bicol, birdura. Sasawag natin. Gawin natin, pigayin natin yung dugo sa nyug. Ganito yung yung pagdidinuga sa amin sa Bicol. Pinipiga yung dugo para matunaw. Yan ang sekreto ng mga Bicolano sa dinuguan. Ito gagawin natin dyan para matunaw yung dugo. Ayan. Bigayin natin. Sama na yung gata dito. Kaya ang dinuguan ng Bicol ay may gata dahil sa ganito. Ito na yung pandudurog nyo sa dugo na buo, yung nyug. Init. Yun. Ganyan siya. Pagayin natin siya. Tumatalsik. Yan. Yung pigang-piga. Ay, sala natin. Salain natin. Diba kayo? Yun, basta tayo magpiga. Salain natin yung dugo. Ito yan. Yun. Para hindi kasama yung sapal na nyug. Yun.
Magluluto tayo ng dinuguang baboy. Laman loob. Yan yung laman loob ng baboy. Ito tayo ng mga sangkap. Pampalasa. Paminta. Patis. Ito yung pang dinuguan. Laman loob ng baboy. Pakulay muna natin para maluto at lumambot. Haluin natin. Hindi na natin lagyan ng tubig. Yung sarili lang yung mantika niya lang. Yan natin kasi ano yan, pumuputok-putok na siya. Mantika na siya. Ayun. Yun nga. Ayun. Yun, mabango na. Yun yung gabi. Ito yung dugo. Ito natin yung gabi. Yun. Yan yung nagpapalapot. Hindi mo na kailangan ng pampalapot yan. Kaya hindi natin maluto yung gabi. Kaya lalagay na natin yung dugo. Gagawin natin yung pang-asim. Ito yung ano eh, pang-asim natin, kalamansi. Mas mabango. Malasa. Karamihan kasi iba suka. Ayun na siya, mamanoy. Yung pinagpigaan. Ito na. Lagay na tayo ng dugo. Yun. Yun, halo-haloin lang natin para ano, hindi siya magbuo-buo yung dugo. Puno oh. Haluin natin hanggang maluto yung dugo. Ganyan lang siya. Halo, halo hanggang maluto ang dugo. Puno. Yun oh. Paluto na siya. Halo-halo lang. Yun. Ganyan lang yung ano, diskarte para hindi buo-buo yung dugo. Yung iba naman kung saan pinapabuo, parang yung lutong ano, Pampanga, ganun, buo. Sa Bicol paputok naman yun. Yun, lalagay tayo ng asin, pampaasin, kalamansi. Yan na. Lagay natin na rin yung sili para mabango. Oh, yan. Wow.
Ang bango, mga manoy, mga manay. Amoy na. Nangangamoy kain na. Yun. Alam na ang kasunod ito, kain na na. Yun, luto na siya mga manoy. Ang gulo ng cameraman ah. Muntik na, umaangat. Yun na mga manoy, luto na siya. Lutong-luto na siya. Diba? Pansin nyo yung dugo niya, hindi na muumuo. Kain na na! Ilag mo din sa garo ito. Nakawise. Video ka to. Video ka to. Wala kila yung mag-download. Ano dyan? Yan, ano pa dyan? Binura ko na ito eh. Kain, Kel. Yan. Maluto mo. Isang saan? Hindi nakalabsaan. Masih. Ako kaya nagawa ng mga tatanggol ng Pag-ibig ni Papa. Kaya kain Kel. download niya, hindi nga ako nakasalit eh. At ano, kasi mga story ko na, hindi ko mabili makakalabi. Ano na? Kaya kang dinuguan. Alam? Araan ko po. Ayaw mainit ko. Lumok na. Pedro. Uyo. Wala ka malipot. Ang ginagawa ko dito, biniiwas mo ako. Salamat, ang nga. Kel, kain ka rin. Suno, paborito sa akin dinuguan na eh. Kung ma-download o puro lang gusto. Hintayin mo yung gagawin. Oh. Hindi ang gagana. Lagyan niya sa alam. Pag pinagdudin. Wala ka po. Wala, wala. Oo, ito na. Ano dyan? Nakandong ko. Kailan kumaiba sa video? Kain po. Hindi ang Kel, gagana kasi Chinese. Scam.
na-open, nagawa ko na kaagad. Yun. Where's the rice? Nyo, Dahil hindi ko mahilig dyan. tara malilig nyo. No, come on. Eh, where's the ulam? What the? Nandito ang kanin. Dinogs. Ba, gusto mo pa nila alam. Ay, Sabihin ko maluto. kasi, rice. Yan. Kagano pa to? Tayo kumain na dito. Ano nangyari dito? Hindi na yung gagana. Ayan, tayo mo lang. Nagluluding. Kasi meron ka na original, binura mo pa. Ang hirap to ni-download ilang oras pa yun. Di di dalo, di di dalo. Di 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 dalo. Hmm. Ilawing ako ding labo. Ano ito, Smash? Kasi mo pag magtimpla. Sabi mo dyan sa vlog ko. Taray mo. Brani ka, pwede mo nilog. Tutok mo. Ang pala. Bilang ko yun. Mana? Yun na Mana? lang. Ay, duman ang magalunti. Balikan ng pet ko para sa pasasalamat. Chill. Duman ang magalunti. Ayin. Bakit ayaw mo? Puun pa lang itong pag-hali sa harong tapos pagkala ka. Parang mas ginigong plato sa langgan. Wala ka kala vlog ka. Naubos ang Bago ka pa makabot 1 million subscriber. Ayan na, ayan na, ayan na. Ah. Sarap po. Kain po. Masarap. Aton. Masarap. Masarap nga rin. Kaya ba? Sino ito mamakatun sa bayan? May parang. May. May parang. Laman ka. Laman ko ta. Mapaasit pa. Grabe ito. Ang arin. Ito yung durok. Katun sa mo. Daiya. Paasit ang parang kaso. Ayan, kain. Diniguan kayo dyan. Sabi ko yun pag mukbang. Naubos. Ang sarap na parang kagirong. Ayaw to. Kuya. Mga ginakali. Grabe, ano? Ay, blood. Bang. Ni ano, nakaala tulad sa argan. Kaya maliit ko na itong pamburo. Buong pamilya. Mukbang ka tang Ito, ulo. ang papain daw. Ubus sa lager. Ang iba, ang iba kayo. Itong inog pala, ano pala ito? Ito ka, ano ito? Ini po to. Dito ko mo. Pero may ano lang. Pero di ko. May Ito may taba. kasi mga akang ang gulay. Tayo ko. Bungkukan yung gulay. Ang kukan. Sabihin na. Wala ka na yung luto sa ano? Sunan. Ano ka yung luto sa pasunan ng banggi? At yan, sa kasalan. Yun po. Walang doon Sa nagbigay. kunak. Ay, yun.
Ito nga, bensin ko, bensin sa niya. Manina pa ang nanay. Ayan, tudong na. Yun ang sakasal. Pakibot-sibot na daad mga paturuan. Sabi mo naman. Dakul kayo ng handaan, tapos sigurado, halos tapos ng tagat yun, maduro makaram. Tayo mo lang may handa. Katulad ako na pinasal may ano, may turok may Ayun. tuturo ka sa grabe lang. Ang harap mo sa gusto tapatagon sa salba. Arayoon. May trumpet. May ba pong aki ka? Arayoon po, te. Ang salbasyon pa sa tinya. I know, Ay, dahil patok nila ka. sa ano man sinda, nasa ulan ni Badman sinda. Di, medyo Patugan ano, na. patugan na. Parang nilang ko tabo, pero patukado. Marang nagbubumbuta, sira ay nagharag. Sige, nagbubutog-butog alam mo. Sala na ang tono kang ano. May trumpet. Bungga pa lang natang sala na namin. Ako na magaling na ano, no? Bala ko sa pagsunta, ano, te. Kasal nila. Ng taga Pagkabayan mga gato natin, si taging kasal na ano, na atiba, malabuyod. Natatay ka kang panahon yan. Bakong sandal sang gamit, ano, butas. Nasa ano pa, nasa taas pa. Hindi pati oh. Kakausap Dahil pa ito yung man mga ano nanay. kayo, te, no? Kung nanay ko lang may gusto. Ayun, pero kato sa tatay, dahil man talaga. Kayang-kaya. Rakol yung gat. Barkong baka ng kwarta mo, ay mahalin pa ng kwarta. Huwag ka lang sa mga ito ka ano, te. 5 pesos dahil ito, makakabangal ka ng kadako na bato. Pinitos na yung gato. At ganyan doon sa yung magdal. Ano, ang sundo ka doon, pinitos. Ang salapi, 30 pesos. May bagus ka. Nabutan ko dyan, nabutan kong kilo kang baga. 12, barga. Ano pa din? Dulce? Ang kanag-eskwela na kang 25 sa Pilipinas. 22, 20. Uy, di po. Nagtalkag. Yung asukar, wala na ang 1/4 ka to. Yun, kala nandito malito. May busy ka mag-vlog si Tito pag nakasi na si Tita. Tignan vlog mo, Kinsan. Lucas. Ito ko sa bigas ko. Mati kong init nagbabay yun. Ano sarong dyan? Diba na? Dahil init yung kinakan. Malito ka baga. Ano ito ka na? Busy na lang sa sarong. Oh! Sarap ka ka. Hala. Init ang gusto niya pala. Ay, inaaral mo na ako lang sa kayo. Kaya dapat pala malinis Ha? ka lang sa sarong. Na? Yan ako mag-dress. Sino ba nagpapaaral? Ay, mo na yan. Ang bida, curious naman siya sa ate. Ginawa ko na magagawa ko. Sa kami ng busog. Basta. Parami ang kain natin. Diyan, kaway ka dyan. Busy si mama mo. Sak! Sak! Oh, yun o. Ayan. Smile! Ayan na. Bye-bye!